para ni sa mga beginners nga maupay pagkaila sa Microsoft Word. In this video, I'm gonna show to you the basic features of Home tab in Microsoft Word. And kung ganahan ka mga katon, keep on watching. So, magsugod ita. Una, open sa ang Microsoft Word. So, asa mo na ito ng Microsoft Word? So, pwede ra kaayo na ito dali i-search. Kung makakita mo anong type here to search. Pwede ra kayo na ito dali type ang Microsoft. Ayan. Wala pa lang ka na humana na hindi pop up. So, na ay Microsoft Word 2010. Or, pwede sad kung ganahan ka mangita pa. Click lang ni mo dali ang start. And then, makitaon ni mo ang Microsoft Office. Kaya sa ako ang laptop na nasudog isa ka file ang mga Microsoft Office. Ayan. Ito i-press or click. Ayun, piliun ang Microsoft Word 2010. So, just click this. So, muna yung makitaan as you open the Microsoft. No? So, ang atong topic is all about Home tab. Before anything else, ipailailata mo kung gusto na yung mga kauban sa Home tab. The Insert tab, the Page Layout tab, Preferences, Mailing, Review, View. So, as for now, mo-focus ta sa Home. So, unsa may mga features nga naa sa Home. So, nadiri ang para kita mo aning arrow akong gi-press the font face. So, muna siya ang nasa sulod sa font face. Mga different fonts nga pwede na ito magamit sa paghimo sa file or document sa itong mga assignments. O kung ganahan na ito i- usbon ang size atong text. Pwede sad, narasa dali, specific. And then, kung ganani mo i-highlight ang iyong mga na text, to make the text bold, so i-press lang nimo ang B. Or kung ganani mo i-italic, pwede sa pini. Italic, ini mo pahiwiun ang letters. Dayon, kung ganahan ni mo i-underline ay mong text, just press the U. Dayon, kung ganahan ka nga ilisa ni mo ang color ng imong text, pwede rin din mo yung i-press. So, you can choose any color na gusto ni mo. And then, pwede sad kung gusto ni mo ipatunga or pa left, if right, or both left and right ang imong text, pwede rejud kaayo. And then, pwede ka mo gamit mga bullets, then numbers, yan. And also, kung ganahan ka spacing, no spacing, normal lang, or you want to use this para sa imong mga styles, pwede rejud kaayo. So, karon atong i-apply ang mga features under sa Home tab. So, magsugod ta sa font face. So, unsaon man pag-change sa font face. So, before anything, no, before clicking, sadi pa ka mo click, bisag asaan ni, kailangan i-highlight first nimo ang text nga gusto nimo i-change ang tab. So, for example, how to highlight by the way? No, double click and then drag
B, vowels or your arrow down to your text nga gusto ni mong i-change ang font face. So, ayan. After highlighting, click lang nini mo ang ining na adre calibri body. So, kung ganahan ka og daghan nga options, mga styles, i-click lang ni ang triangle. Ayan mong nakita. Ayan, ato i-click. O, ayan. Nakidaghan nakita nga mga nagkalain-lain nga mga fonts, mga faces of fonts. So, pwede ra dyan kayo, ha, mupili o nagkalain din nga fonts. So, sa kining video, I choose Andy Canoe. Basically, yan. Laking dipili. And then next, change font size. So, pili na lang na ito ko ng highlight. Ito lang ko. Then again, highlight. And then, then mo nakit andiri. Nakinakita na yung number. Gilid sa font face. Ayan. So, kung ganahan ka og 18 na mong size, pwede rin ka na naman i-enter. Pero ganahan ka specific na sizes, pwede rin ka na mo i-click ang triangle, then choose any number. Specific size sa imong text. Ganahan mo pa lang umayo, then do. Ganahan ka, ganda ko siya kaya like 100 ang size. Or, yeah, 100. Pwede rin ka ayo. Or ganahan ka 150 nga size. Pwede rin ka ayo. Pero as for now, we're going to use the 12 or 16. Karon kung dili ka ganahan o okay ra nimo nga wala ra specific na size, then gusto nimo padakon or pagamin, so better jud kayo nimo i-click ang kini nga A or grow font para ma-increase ang font size. So ato i-click. As you can see, pindako ang mga text, mga letters. And then kung ganahan nimo, ganahan ka nga pagamin nimo, then click lang ang kining A nga gamay diri, shrink font, para mo gamay or mo decrease ang font size. So, as you can see, ayan. Ayan. Then, next is, ato i-apply ang bold. How to apply bold? Simply by clicking this one. Ayan, na-bold na siya. Then, ato i-apply ang italic. Atong pahiwi yun gamay. Ayan. And then, kung ganahan ni ka nga, imo i-underline imo mga letters, then click this U. Or, kung ganahan sa ka, lain nga option sa underline, pwede-reject ka i-click ang triangle, then ganahan ka double line, or ni, thick line, or broken lines, or mga dotted lines, and dash la, underline, kasi mga matawag, mga dot dash underline, mga dot dot dash underline, o kasi tawagan ni wave underline. Kung ganahan, butangan ni mong color underline, pwede rin siya kayo. Kumaan, o. Color. No! Kung di ka ganahan, butangan o underline, sabi mo sa button. So, again, I'll highlight. Okay. Then, i-click lang na ibalik ang U. Then, di ka ganun i-italic yung letters. Click ang I. Di ka ganun i-bold. Click ang B. Pero, ganun po i-bold siya karoon. And, so, next, atong i-change ang color. How to change the color of the... So, ano mag-change the color? Kini na A. Great. Click lang nyo siya para sa daga ni options, and then this you can choose any color na gusto niya. My favorite color is yellow, pero sa karon di na to gamitan ang yellow kay sakit kayo sa mata. So atong gamiton ang black. Then ganon ka o i-highlight pa imo title. Highlight, and then nga na i-color, kini kay atong highlight blooman, pero ikuha na to sa highlight, hindi gyapon sa atong highlight, and then tangan o color, click lang yun mo siya, ayan
itong inisan pilugan kana band color color text eh. Ooh. Ayan. Kung ganahan ka nga i-change or butangan nimo og style imuha nga mga text or mga glow, i-register kayo nung apply ng mga effects. This one or this one. Daghan jud kaayo ka kung bakit underline. Explore lang yun. Thank you so much for watching this video. I hope you've learned something new from our video. And if you did learn something new, please hit like, subscribe, and share this video. And thank you so much for watching. See you in my next video. Bye-bye.